Bago tayo mag-secret file, i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Inagaw sa akin ang mga anak ko. Hi DJ Rocky. Noon pa man ay nakikinig na ako sa Love Radio. At malaki ang naging role ng Love Radio sa buhay ko. Ngayon, gusto kong magbahagi ng mga pinagdaraanan ko. Para kahit papaano, mabawasan ang bigat nito. Itago mo ako sa pangalang Aki. 27 years old. At ito, ang aking secret file. At the age of 7, namolestya na ako. Sa pagkakaalala ko, ay wala akong mapagsabihan dahil pinagbantaan ako. Anong laban ko? Bata pa ako eh. Until I reached the age of 14. Na-rape na talaga ako. Malaki ang naging epekto nito sa akin. Natuto akong mag-cutting class, mapabarkada, kung kani-kanino na lang ako umuwi ng bahay. Dahil ayokong umuwi sa amin. Sa amin na nakatira ang mga nangahalay sa akin. My grandfather and my uncles. Yes, DJ Rocky. 2 tito ko at ang lolo ko. Sila ang gumawa sa akin ng kahayupan. Ilang taon kong sinarili ang mga problema ko. Lumalayo ako. Pinipili kong sumama sa barkada para lang hindi makauwi ng bahay. At sa sobrang trauma sa akin na mga nangyari sa buhay ko, ay pinili kong makipagtanan. Nakipagtanan ako sa boyfriend ko.
Eventually, nabuntis niya ako. Totoo pala, no? Na hindi mo makikilala ang isang tao hanggat hindi mo siya nakakasama sa iisang bahay. Walang TV sa bahay. Tanging radyo lang ang naging libangan ko. Stress reliever ko ang love radio. Sinasaktan ako ng asawa ko. Yung sakit na pisikal. Hanggang sa naging emosyonal. Hindi ko inaasahan na mag-uuwi siya ng babae. Yun ang pinili niya. Pinili kong magtrabaho. Pinilit kong mag-move on. Halo-halo ang mga emosyon ko. Umuwi ako sa nanay ko. Akala ko magiging okay ako. At maiintindihan niya ako. Ang kaso, ang nasabi pa ng mama ko sa akin ay, yan kasi nagpabuntis ka. Yan tuluyan na pala mo. Gusto kong sumagot, DJ Rocky, pero hindi ko magawa eh. Dahil ako lang naman ang nakakaalam kung ano ang pinagdaanan ko. Gusto kong sabihin na, alam nyo ba kung anong klaseng hirap ang pinagdaanan ko? Kung ilang taon akong pinagpasapasahan, pinagpiestahan, babuhin, bantaan. Yung walang handang makinig sa akin, yung walang andyan para ipagtanggol ako, walang kakampi, kundi sarili ko lang. Ako lang ang kakampi ko. Yun ang pakiramdam ko. Then after few months, nagtrabaho ako sa Maynila. Nalaman ko na kinuha ng biyanan ko ang mga anak ko. Pinuntahan ko sila. Para sana ay maging akin na sila. Isasama ko na sila. Pero ayaw nilang ipakita o ipahawak sa akin ang mga anak ko. Sa isip ko, bakit? Bakit? Sa dinami-rami ng pwedeng maging problema ng isang babae, bakit parang sinalo ko lahat? At parang sa akin lahat ibinigay? Nag-isip ako ng paraan para makita, mahagka ng mga anak ko. Nagantay ako sa labasan ng bahay nila. Kung saan pwede kong matanaw ang mga anak ko. Abang ako ng abang. Pero wala akong makita. Sa mga sumunod na araw, wala na akong matandaan. Kundi, lakad lang ako ng lakad. Iyak ako ng iyak. Hanggang sa nakasalubong ko ang papa ko. Nakita ako na para bang pasan-pasan ng mundo. Pagkakita ko sa kanya, ibinuhos ko lahat ng pwede kong maiiyak.
pinakinggan ako ni Papa. Tinulungan niya akong makuha ang mga anak ko legally. Ako lang naman ang parent na nasa birth certificates ng mga anak ko. Kaya nakuha ko sila. Unti-unti akong bumalik sa Ulirad. After few months, naganap ako ng trabaho. Tinda rito, tinda roon. Hanggang sa meron na namang nanligaw sa akin. Okay. Tinanggap ko yung lalaki. At akala ko magiging okay kami. Pero hindi. Ayaw sa akin ng pamilya nila. Pinagbintangan nila akong nagnakaw nang walang basihan. Wala nga akong pinakitang masama sa kanila eh. Tapos gaganunin ako. Ang masaklap, nagkaroon kami ng bunga ng samahan namin. At hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Yung tipong dapat dalawa lang kaming magdedesisyon tungkol sa sitwasyon namin sa buhay. Pero hindi. Yung nanay niya ang nagdedesisyon. Sunod-sunuran siya sa nanay niya. Tiniis ko yun. Hanggang sa nagkalabuan kami ng asawa ko. Nagtatrabaho ako. May sakit man o wala. Kayod kalabaw. Minsan naiisip ko, magtatrabaho na lang ba ako hanggang sa mamatay ako? Hindi ko naranasan na ihatid ang mga anak ko sa unang araw nila sa school. Hindi ako makatulong sa kanila sa mga assignment nila. Hindi ako yung kasama nila sa mga TikTok video nila. Masyado akong nakatutok sa trabaho dahil kailangan ng pera para sa pag-aaral nila. Yung tatay ng bunso ko, sa kanila lang mag-ama ang sahod nun. Hindi ako nahingi ng tulong or whatever. Dahil nasa kanila ang anak ko. At weekends ko lang nakakasama, kaya sariling sikap ako. Para sa iba ko pang mga anak. At dahil dito ako nakatira sa parents ko, ang problema nila ay problema ko rin. Maraming utang si mama. At nadidiin din kami. Pera. Wala nang pera, kailangan ng panggastos. Yan ang laging sinasabi sa akin. Ang gusto ko lang naman sa buhay ay maranasan na maging nanay. Magpakananay. Sa mga anak ko. Yung ako yung maghahatid, yung ako yung magsusundo, makikipagkulitan, magtuturo. Gusto kong maranasan ang isang masaya at normal na pamilya. Wala naman akong maalalang ginawa kong masama sa ibang tao. Pero bakit ganito ang nararanasan ko? Masama ba akong tao? Gustong-gusto nang bumitaw ng ulirat ko, DJ Rocky. Pagod na ako sa katatrabaho. Lagi akong nagkakasakit. Dapat agapan, magpakonsulta, pero kailangan kong unahin ang mga anak ko. Simple lang naman ang gusto ko.
Yung may tao sana na nandyan para makinig at samahan ako sa hirap at ginhawa. Pero ang asawa ko walang balak na ibukod kami para magkasama-sama kaming apat. Wala akong maasahan. Pag nawawalan siya ng trabaho, ako lahat ang nagawa ng paraan. Paano naman ako? Kailangan ko rin ng pahinga. Need ko ng pagmamahal, need ko ng oras para sa mga anak ko, pero hindi ko magawa. Parang pakiramdam ko, inagaw sa akin ang mga anak ko. Inagaw sa akin ng mga problema ko. Ng mga tao sa paligid ko. Gusto ko magpakananay. At ang sakit-sakit sa dibdib na mas malapit sila sa lola nila kaysa sa akin. Dahil hindi nila ako madalas nakakasama. Uuwi ako para matulog, rest day isang araw sa isang linggo, minsan wala pa. Umiiyak ang mga anak ko. At hindi ang pangalan ko. O mama ang tinatawag nila. At nakakadurog yun ang puso. Wala akong magawa. Dahil kailangan kong magtrabaho. Gusto ko nang sumuko. Pero pilit kong nilalabanan ang lahat ng pagod at sakit para sa mga anak ko. Hindi ako bibitaw para sa mga anak ko. Dahil ganun ko sila kamahal. Hanggang dito na lang muna po, DJ Rocky. Muli, ako si Aki. At ito, ang aking secret file.